table, guys. Dito, nag-crack talaga dito. Bleeding talaga, guys. Tommy doesn't like what happened yesterday, guys. Good morning, Philippines! Good morning, guys. Today is another day, another vlog. Hello, everything. Ayaw kong mag-bread. I want to eat real breakfast. Nasakit yung tiyan ko. Alam nyo, kagabi naisip ko, guys. Pasensya na, naririnig ninyo si Tommy. Umihilik. Kagabi, na ano ko ba, nag-isip-isip ako kagabi doon sa kama. Ano, grabe, sabi ko. Palagi kong hindi ko ito maiwasan, guys, ha. Maiwasan kasi ang gamit namin bed ni Bianan, yung side table namin is kay Bianan. So every time na nakahiga ako doon, ang naisip ko talaga si Bianan. Nung time na hulog siya sa bed, na bagok yung ilong niya sa side table na lumiki. Itong si Tommy maghilik baka para bulldozer. I don't think so. Mag-usap tayo sa taas. So, balik tayo sa usapang Bianan. So, yun. Kagabi naisipan ko, sabi ko, ay, hindi ito yung bed na nahulog si Bianan. Kaya, doon nag-start na nag-dialysis siya, na hospital siya dahil nahulog siya. Well, meron na siyang naramdaman. Well, actually, guys, start tayo, guys, ha. Before siya na-dialysis, ito yung story. Ano siya, may naramdaman na si Bianan na hindi siya makatayo, na as in hindi siya makatayo, hindi siya makamove. Kung iihi na lang siya, okay pa siya nung time na yun, yung mga katawan niya gumalaw, magluto, magaling pa noon, as in maano pa siya, guys, malakas. So yung time na yun is iihi na lang siya doon. Binilihan namin siya ng mga pipi pads kasi doon na siya ihi. Paminsan nahihiya siya, doon siya sa CR, yun. Din ako na lahat yung mag wipe ganun wipe. Hintayin ko na. Doon na talaga nag-start na first time kong nakaano talaga sa kanya. So, yun siya, guys. And then, nung time na yun, si Tommy palaging, ihatid kita sa sa hospital. Ito yun dito, guys. Kahit yung mga tao sa paligid mo, gusto mo na silang ipa-hospital, ipa-check up. Nasa sa kanila pa rin yun kung gusto nila. Yung mga tao dito, sa kanila pa rin yung choice, yung may sakit. So, yun. Si Bianan, kahit hindi na makatayo, sa kanya pa rin yung choice. Pero, nagagalit yung mga tao sa paligid, mga anak niya, kami, you know. And, yun. One time, hindi siya makatayo, doon siya sa bed. Kaya, noon time na yun, I think, gusto niyang pumunta sa bathroom. Andun kami sa baba ng time, early in the morning. May kausap si Tommy, kapatid niya, talking about sa mama nila. Hindi, narinig ko, boom! Doon to, grabe talaga yung boom talaga. Takbo ako, guys. Takbo ako sa hagdanan. Doon si Bia na nakahalutay na doon sa gilid. Sabi ko, and then she do like, she can hardly breathe. And because yung niya, sobrang strong at saka may glass. Yung side table niya. At saka, you know, pagkahulog niya, yung ulo niya at saka ilong doon talaga na ganun sa side table, guys. Dito, nag-crack talaga dito. Bleeding talaga, guys. As in, taranta kami. Tarantang-taranta kami. Yung aso, hindi siya iniwan. Kasi may aso si Bianan noon, si Honey. Yeah, mahal na mahal niya yun. At saka hindi talaga iwan si Bianan. Nandun siya sa gilid niya. Tawag kami 911, guys. Nandun ako ng 911. Nakakatakot, guys. Daming so, malaking firefighter sa labas, ganun. And then yung time na yon, yung bahay ni Bianan is, di ba makalat? Di ba makalat siya? Yung firefighter nagalit, guys. Nagalit talaga sila, guys, dahil sabi pa nila, paano na to? Tinitingnan nila madaling masunog yung bahay kasi daming boxes, daming papel, ganun. Yun. At saka yung grill ni Tommy, bawal yung grill dito, guys, na sa harapan ng bahay. Dapat sa likuran. So, sabi pa ng firefighter, I want you to transfer this out
in your backyard and I will give you 1 week. So, tinatransfer namin. Oh, anyway, forget about that yet. So, natawa ako kay Tami. So, yun. Sumabay kami sa sa ambulance, ganon si Bianan. Si Bianan matatakutin yan. Matatakutin siyang mag-isa. Parang hindi niya alam mo anong gagawin kasi nasanay siya na may anak. Na si Tami palaging ganon, yung asawa ganon. Nasanay siya, hindi siya sanay na mag-isa, walang makatulong, hindi niya alam mo anong gagawin. Yun si Bianan. So, sinundan namin, ganon. And then, pagdating sa hospital, doon na nag-start, ilang buwan si Bianan sa hospital, pabalik-balik, ganon. And then, sabi pa nila, yung spine ni Bianan may germ something. So, in-injectionan, si Bianan, surgery sa likod, konti lang para kukunin yung bacteria na something na infect sa likuran ni Bianan, kaya hindi siya makagalaw. Yun pala yun. And then yun, ang daming doktor, ganon. At saka, maraming nilagay sila, yung mga bacteria pang patay. Sa that time, binigyan sila si Bianan ng sobrang malakas na dosage na pangpatay ng bacteria. I think yun siya. And then, pati kidney ni Bianan pinatay. So, yun yung dahilan kung bakit na si Bianan na dialysis. Hindi siya yung sira, yung perfect yung kidney niya, guys. As in, sinira ng doktor. That time, si Tami galit na galit. Dami tinawagang doktor. Gusto nilang kaso, kapag magkaso ka hospital, di ba? Dami mong pera magasto, ganon. So, pinag-isipan, pero galit na galit sila. Gusto nilang ikaso talaga. Pero, hindi natuloy kasi itong isang lawyer din na babae, Indian siya. Sabi pa niya, wala pa kaming alam sa dialysis kasi wala kaming kilala na dialysis. So, sabi pa niya, it's only dialysis for 5 days, ganon. 5 session only. Ang hindi namin alam, itong dialysis, once naka-dialysis ka na, forever na talaga pala. So, so nag-expect kami na ganon lang. So, and then, doon nagalit si Tami sa doktor na yun. And dialysis siya ng dialysis. Si Bianan hindi makatayo, diba, for months sa hospital. So, nidala siya sa nursing home. And then, pagdala sa nursing home, ang nangyayari, may mga doktor, si Bianan, pinabayaan, guys, hindi nila pinainom ng kahit anik-anik. So, ang nangyari kay Bianan, did I start vlogging that time? I don't think so. Hindi pa ako nag-vlog. Ganon si Bianan. Yeah, nagsishik siya, guys. Hindi siya makakain, hindi lahat hindi makapagsalita. Dinamage nila si Bianan as in. So, sobrang galit ni Tami na sinira nila yung ina nila, ng mga doktor, pinabayaan. So, isang doktor talaga sa nursing home, sinigawan talaga ni Tami. Anong ginawa niyo? Bakit hindi niyo inalagaan? Sabi niyo, you're the best. Hindi sila natakot yung doktor na yun. Parang buang, mataas yung buhok. So, sabi pa ni Tami, I want her to transfer somewhere. Pero hindi nila inano kasi yung nursing home at saka hospital is ganon sila. So, the time na yun, ako yung nagpakain kay Bianan. Palagi akong andun. Kaya marami akong namimit na mga nurses, na mga Pinay, na mataas ang ulo sa nursing home. Yung mga parang sino. So, yun, doon ko talaga na-experience yun. And then, si Bianan, awang-awa kami nun, guys, kasi hindi siya ganon. Bibig niya, pati pag bibig niya, as in, doon talaga kami akala ko, yun na yung last ni Bianan talaga. Pero buti na lang talaga, naayos siya, naging okay siya. Pero dialysis na siya ng dialysis. Without na mag-stop siya, pero hindi pa rin. So, yun yung dahilan kaya na dialysis si Bianan. If not because of the yung mga binigay nila na sobrang, okay si Bianan. I think kung hindi si Bianan nag-dialysis, guys, buhay pa siya ngayon. So, kaya naisip ko, guys, yung ganon, is yung dahil sa sa bed. Na ko ba, every time na nakahiga ako, guys, every night, no joke, guys, no freaking joke, si Bianan yung naalala ko. As in, yung side pa naman is doon ako sa side niya nakahiga, kasi alam ko lampi na siya. Siya lang kasi mag-isa, diba? So, alam kong lampi na yung side, so doon siya nakahiga. Kaya naalala ko siya palagi. And also, additional, guys, kapag, yung naalala ko kagabi sa bed is, yung kapag mamatay ka dito, pala, kapag andun ka sa funeral home, yung funeral home is nagagawa sila ng papel, mga newspaper, diba, may mga newspaper, ilagay yung kung sinong namatay, yung gana, so, pinalagay nila, alam nyo, guys, noong funeral,
sa funeral. Mga 3 days or 2 days ata yun may bisita. Natataka sila, sino yun? Sino yun? Ang daming taong bumibisita. Dumating guys, maraming bisitang dumating na hindi nila kami nakilala, din kinausap yun. Oh, ako yung sa school, ganun. At saka yung kasi nila na hindi nila nakikita for a long time, dumating. Ang daming bumisita, yung mga nakikilala niya noon. Masyasyak ka na lang, sila Tami, kahit sila, yung magkapatid, sila, tinginan na lang, kilala mo yun. Hindi pero ang daming bumisita guys. Yun yung pinakaano doon sa Pilipinas, walang mga ganun, di ba? Walang mga magasin. Kung hindi maganda ugali mo, wala talagang pumunta kapag okay yung ugali mo, dami kang kilala. Kahit nung ka pa, bata-bata ka pa, dami talagang bumisita, nakakasya. Kaya punong-puno yung funeral room na kung saan si Bianan. So, yun lang yun guys, story. Yun, mag-edit na lang ako dito kasi si Tami nag-snore sa baba. What are you planning to do? Hello guys, we will be right back guys. Han? Yeah. Did you put something in there? What thing? To separate the two? Yeah. Okay. Hello guys, I know it's late vlog. I'll vlog back because masakit ulo namin, hindi okay pakiramdam ni Tamimoy, palagi na lang. And din naliligo siya kasi aalis kami What? I don't remember the name of that place. Lawrence? That's it. Florence or Lawrence? Lawrence. I think. Why? Because You really doesn't like you it. make sure people know not to ever go to that. Who knows? Whose people? Anybody. Tommy doesn't like what happened yesterday, guys. I mean the place. That's just a rip-off. It's not even a business. Yeah. They're just stealing from people. That's all they're doing. Yeah. Anyway, guys. So, I'm sorry, guys. I pick up the camera late again. Yeah, sakit ulo ko. Until now, masakit pa rin. Just leave it open. We're coming back. And Tommy is leaving me later. He's going, not late, right, hon? He's going to New Rochelle, and he's gonna leave me for, he doesn't know until what time, what day, when. So ngayon, we have to pick up some barbecue gasoline, honey? Propane gas. Dahil, Saturday is 4th of July, and we're going to do barbecue with Lloydie and Mark. And yun, barbecue lang, get together, Hi guys! Dito guys, i-end ko na tong vlog. Dito na lang tayo kasi ini-edit ko siya ngayon, kino-continue ko lang. Pero hindi ko siya na-end ng maayos kasi sobrang hindi talaga okay yung pakiramdam ko that time. And sobrang sakit ng ulo ko. And then yun, sobrang init din. Sana guys, nagustuhan ninyo yung natin, yung story kung anong nangyayari kay Biana noon, kung bakit nagganon siya. Sana andito pa siya. And yun. So, salamat kayo sa panonood. And kita-kits na lang tayo sa mga susunod na vlog. And thank you guys so much sa pag-click para manonood ng video. And yung asawa ko is andon. Another, na siya guys, different day na ngayon. Ini-edit ko lang po siya. So yun. Thank you guys. I will see you guys sa mga susunod na vlog. Thank you guys so much for watching. Bye!